Marami sa atin ang nagnanais na makamit ang kaunlarang mayroon ang ibang bansa. Sa kabilang dako, dito sa Ekonomiks at Home, ngayon pa lang madadama mo na ang pag-unlad sa mga aralin. Paano natin ilalarawan ang kalagayan ng sektor ng industriya sa Pilipinas? Ayon sa modernization theory ni Walter Rostow, isang mahalagang proseso sa kaunlaran ang industriyalisasyon. Ang industriyalisasyon, ayon kila Balitao, ay hindi nalilimita sa paggamit ng mga makina. Ito ay tumutukoy sa pagbabagong teknolohikal, pagbabagong pangkultura, panlipunan at pansikolohiya. Dagdag pa nila, ito ay nagpapakita ng pagbabago sa kaayusang teknolohikal kaysa manatili sa kaayusang tradisyonal. Sa ibang pananaw, ang industriyalisasyon ay ang pagpapalit ng paraan para sa pagpoproduce gamit ang kamay, patungo sa paggamit ng mga makinarya. Ito ay pagkakaroon ng transformasyon ng lipunan mula sa pagiging rural, agrikultural, mapamahiin, patungong urban. Ilan lamang sa mga katangian ng industrialisadong bansa ay ang pagkakaroon ng malaking kapital, mataas na antas ng teknolohiya, matatag na pagnenegosyo, modernong infrastruktura at epesyenteng publiko. Ang paghahangad na maging industrialisado ang nagiging motibasyon ng maraming mga bansa upang mapataas ang produksyon at makamit ang kaunlaran. Ganun pa man, mahalaga na malaman ang mga benepisyo at magiging epekto nito sa ekonomiya at sa mga mamamayan. Ilan sa mga nagiging epekto ng industrialisasyon ayon sa mga ekonomista ay ang pagkasira ng kalikasan, polusyon, hindi pagkakapantay-pantay ng kalagayang pang-ekonomiko, paglakas ng kompetisyon na magdudulot ng pagbaba ng pagkakaisa ng mga tao. Sa ibang pananaw ni na Federman at Levine, ito ay nagiging sanhi ng pagbaba ng bilang ng mga mag-aaral sa paaralan dahil nahihikayat silang maghanap buhay agad. Ating suriin ang mga kahinaan ng sektor ng industriya. Una ay ang policy inconsistency. Ang mahinang polisiyang susuporta sa pagpapalakas ng industriya ang isa sa mga nagpapahina rito. Kung pagbabatayan ang ginawa ng China at Vietnam noon, na kung saan mayroon silang mga murang lakas paggawa at mas madaling regulasyon sa negosyo na naghikayat sa maraming mamumuhunan. Kaugnay nito ang mga hindi angkop na proyekto ng pamahalaan. Ito ang mga tinatawag na white elephant projects na kung saan hindi gaanong napakikinabangan ng industriya. Sa madaling salita, ang pondong ginamit dito ay nasasayang. Ikalawa ay ang inadequate investment. Para saan ba ang pamumuhunan? Ito ay upang malinang ang mga kagamitan at teknolohiya na magpapalakas sa industriya. Dahil sa mababang antas ng pamumuhunan sa bansa, nagreresulta ito sa pagpapahirap sa mga negosyante na mabago ang produktong kanilang ginagawa. Bukod doon, hirap din sila na mapalakas ang teknolohiya sa kabila ng mga makabagong gadget. Kaya naman, inaasahan ng mababang kita sa industriya. Dagdag pa rito ang kawalan ng magagaling na manggagawa. Ikatlo, ang macroeconomic volatility at political instability. Ang kaguluhang politikal ay isa sa mga kinukonsidera kung bakit may mahinang dayuhang mamumuhunan. Ito ang nagtutulak sa kanila na hindi magtayo ng negosyo. Ikaapat,
ang pagpasok ng mga dayuhang kumpanya at industriya. Ang pangunguna ng mga dayuhang korporasyon ang nagiging dahilan ng pagkalugi sa marami sa mga lokal na kumpanya. Ang globalisasyon ay tumutukoy sa pagbubukas sa kalakalan na ayon sa pandaigdigang kompetisyon. Para sa marami sa mga Pilipinong mamumuhunan, isang epekto ng globalisasyon sa kanila ang pagpapahina sa local industry. Ilan sa mga sinisilip na dahilan ang pagtangkilik sa mga imported goods, pagpabor ng mga lokal na bangko na pautangin ang mga dayuhang mamumuhunan kaysa sa mga lokal, at pagbibigay ng tax exemption sa mga dayuhang kumpanya. Ikalima, ang kakulangan ng suporta at proteksyon ng pamahalaan. Ang mga maliliit na industriya ay labis na naapektuhan ng malayong pagpasok ng mga dayuhang produkto sa ekonomiya. Ito ay tunay na sagabal sa pagsulong ng ating industriya. Ika-anim, ang pagiging import-dependent ng mga industriya. Minsan, upang makasabay sa pandaigdigang kompetisyon, ang ilang industriya ay bibili ng bagong teknolohiya na hindi naman angkop sa ating industriya. At ikapito, ang isyong pangkalikasan. Sa kabila ng industriyalisasyon at modernisasyon, talagang nasasakripisyo ang kapaligiran. Gaya sa agrikultura, ang pagbibigay ng prioridad sa pangangailangan ng industriya ang lilinang sa mga yaman ng bansa. Narito ang ilang mga solusyon. Mga solusyon sa suliranin sa sektor ng industriya. Una, proteksionismo. Ito ay ang paglalagay ng hadlang sa kalakalan upang mabigyang pansin ang sariling industriya. Isa sa mga tumatak na patakaran na layong unahin ang mga negosyanteng Pilipino ay ang Filipino First Policy ni dating Pangulong Carlos P. Garcia. Hangad niya ang pagpapalaya sa ating ekonomiya na hindi dapat kontrolado ng mga dayuhan. Ikalawa, ang pagbibigay ng subsidy, lalo na sa mga maliliit at nagsisimula pa lamang ng mga kumpanya. Ikatlo, ang pagsasagawa ng Oil Deregulation Law na kung saan ang pamahalaan ay hindi mangingialam sa pagtatakda ng presyo. Paborito sa lumalaki at dumaraming mga kumpanya ng langis sapagkat nagkakaroon sila ng malaking kita. Sa kabilang dako, labis namang naapektuhan ang mga mamamayan lalo na may kakayahan silang kontrolin ang mga presyo. Ikaapat, sa tulong ng microfinancing, ang mga magsasaka at maliliit na negosyo ay makakapangutang sa mga bangko na mayroong mababang interes. Dito, maaari silang makapagsimula ng mga negosyo. Ikalima, kahit nasa bahay, maaari nang makapagtayo ng negosyo. Ang online businesses ay ilan lamang sa mga patok na pinagkakakitaan sa kasalukuyang panahon. Hindi na kailangan pang pumunta sa aktual na pamilihan. Ang mga impormasyon at produktong nais bilhin ay makikita at mababasa na sa online platform. Ang sektor ng agrikultura at industriya ay may direktang ugnayan. Halina't alamin ang ugnayan ng sektor ng agrikultura at industriya. Una, galing sa agrikultura ang mga hilaw na sangkap.
na gagamitin sa pagbuo ng bagong yaring produkto ng industriya. Dito, magkakaroon ng bagong anyo, halaga, at gamit ang mga hilaw na sangkap. Ikalawa, ang mga makinarya at traktora na ginagamit sa agrikultura ay likha naman ng industriya. Ang mga yamang kapital na ito ang ginagamit upang mapataas pa ang produksyon. Kapag mataas ang produksyon, mas malaki ang kikitain. Dito pa lamang na ipapakita na ang interaksyon at tulungan ng dalawang sektor upang mapalago ang ekonomiya. Ikatlo, ang dami ng manggagawa sa agrikultura at industriya. Hindi maitatago ang laki ng ambag ng mga nasa agrikultura, lalo na dito nagmumula ang kakainin natin sa araw-araw. Sa kabilang banda, sa industriya, ito naman ang itinuturing na nagpapaandar sa ekonomiya. Sa paggawa ng mga produkto, nangangailangan ng mga kemikal, lalagyan, impormasyon, kuryente at tubig bago mabuo ang mga produkto. Nagagamit din dito ang serbisyong pinansyal, marketing sales at iba pang estratehiya sa pagnenegosyo. At ikaapat, ang pagpapagawa ng tulay, daungan, irigasyon at marami pang infrastruktura na malaki ang nagiging tulong sa agrikultura upang makasigurong ang mga produktong agrikultural ay mapakikinabangan at hindi masisira. Nakakatuwang malaman na maraming sektor ang pinanggagalingan ng pambansang kita ng bansa. Mas lalong nakakatuwang masuri ang ugnayan at koneksyon ng primeryang sektor at sekundaryang sektor. Ano naman kaya ang maiaambag ng nasa tersyaryang sektor? Alamin sa susunod na aralin sa Ekonomiks series. Sa puntong ito, kung may mga kalabuan ng aralin, huwag mahiyang magtanong. Ibahagi rin ang iyong natutuhan. I-like ang video kung naging mahalaga ang aralin sa iyo. At maaari ka rin mag-subscribe para sa susunod na diskusyon. Hihintayin kita sa susunod na pagkikita. Maraming salamat sa iyong panahon. Hanggang sa muli, isang magandang araw para matuto ng economics.